everyone, I'm Vic Avila from BSA 1B. So for today's video, I'm gonna show you how to do the non-locomotor movement. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Vic Avila. So for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang aming PE task. Actually, pang second day ko na to. Ginawa ko na siya yung last day. Kaso, hindi ko natapos kasi sobrang sakit ng katawan ko. Nabiglaan. Though, nag-warm up naman ako. Pero nabiglaan. Kasi di ako sanay sa push-ups. So, ayun. I decided to film this para malaman nyo yung struggle ko. Hindi. Para ma-share ko lang. Wala lang. Yan. Much better, diba? So, after this, mag-warm up na tayo para hindi mabigla ang ating katawan. Hindi natin ng konti. Oh! Okay, let's start for the first exercise, which is dead bag ipsilateral. Hindi pa lang pagin ako. Okay. So, I'll take a rest for a while muna. Dahil baka pag mabigla yung katawan ko, pag nasa push-up na ako, hindi ko na ulit kaya. So, ayan. Siguro mga 1 minute break kada after ng isang exercise. Hindi naman sa hindi ako sanay kasi almost nag-exercise naman talaga ako. But, the exercise right now that I'm doing is different from what I usually do because I'm always do light exercise only, not like this. Usually, I'm doing sit-ups, planks, ayun, sanay ako doon. But push-ups, hindi talaga. Tsaka nagbubuhat ako nung yung 1 kilo lang na dumbbell. 1 kilo, pang 1 kilo lang ako. Sakit. Hindi ko na awat yung katawag.
Ang hirap pala. Kaya yan, pero kaya yan. Seal and heal. Grabe guys, kahit anong gawin ko exercise, di man ako nagpapawisan.